이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 2장 1절로 17절에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklatang Marcos, chapter 2, verse 1 hanggang 17. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 수일 후에 예수께서 다시 가버나움에 들어가시니 집에 계시다는 소문이 들린지라. Marami nagtipon, kaya't wala ng lugar kahit sa may pintuan at kanyang ipinangaral sa kanila ang salita. 사람들이 한 중풍병자를 네 사람에게 메워가지고 예수께 올세. Nang hindi nila ito mailapit sa kanya dahil sa karamihan ng tao, kanilang tinanggal ang bubungan sa tapat ng kanyang kinaroroonan. Nang kanilang mabutas iyon, ibinaba nila ang higaang kinahihigaan ng lumpo. 예수께서 그들의 믿음을 보시고 중풍병자에게 이르시되 작은 자야 네 죄사함을 받았느니라 하시니. Mailan sa mga eskriba na nakaupo roon na nagtatanong sa kanilang mga puso. 이 사람이 어찌 이렇게 말하는가 신성 모독이로다. 오직 하나님 한 분 외에는 누가 능히 죄를 사하겠느냐. Pagkabatid ni Jesus sa kanyang spirito na nagtatanong sila ng gayon sa kanilang mga sarili, agad niyang sinabi sa kanila, bakit nagtatanong kayo ng ganito sa inyong mga puso? 중풍병자에게 내 죄사함을 받았느니라 하는 말과 일어나 내 상을 가지고 걸어가라 하는 말 중에 어느 것이 쉽겠느냐. Ngunit upang malaman ninyo na ang anak ng tao ay may autoridad sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan, sinabi niya sa lumpo. 내가 네게 이르노니 일어나 내 상을 가지고 집으로 가라 하시니. Tumayo nga siya, agad na dinampot ang higaan at umalis sa harapan nilang lahat. Ano pat namang hasil ang lahat at niluwalhati nila ang Diyos na nagsasabi, kailan may hindi pa tayo nakakita ng ganito. 예수께서 다시 바닷가에 나가심에 큰 무리가 나왔거늘 예수께서 그들을 가르치시니라. Habang siya'y naglalakad, nakita niya si Levi na anak ni Alfeo na nakaupo sa tanggapan ng buwis at sinabi sa kanya, sumunod ka sa akin. Tumayo siya at sumunod sa kanya. 그의 집에 앉아 잡수실 때에 많은 세리와 죄인들이 예수와 그의 제자들과 함께 앉았으니 이는 그러한 사람들이 많이 있어서 예수를 따르미러라. Nang makita ng mga eskriba ng mga fariseo na siya'y kumakain kasalo ng mga makasalanan at ng mga maniningil ng buwis, sinabi nila sa kanyang mga alagad, bakit siya kumakain kasalo ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan? 예수께서 들으시고 그들에게 이르시되 건강한 자에게는 의사가 쓸데없고 병든 자에게라야 쓸데있느니라. 나는 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 부르러 왔노라 하시니라. 아멘. Amen. 죄사함을 받는 믿음이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang pananampalataya sa ikapapatawad ng kasalanan. 지금 세상에 사는 모든 사람은 전부 다 문제들을 갖고 있습니다. Lahat ng tao na bubuhay sa mundo ay may kanya-kanyang problema. 근데 전부 다 그 문제에 얽혀 매여 종로로 타고 살아요. At halos lahat ay namumuhay na natatali o naaalipin ng mga problema nila. 그 문제에 매여서 그 문제에서 벗어날 수가 없습니다. At hindi sila makalaya sa mga problemang ito. 그러면 그 문제 속에 우리는 어떻게 해야 됩니까? Sa loob ng mga problema, anong dapat nating gawin? 그것이 바로 복음이에요. Ito mismo ay mabuting balita. 예수께서 제일 처음 이제 무리들이 모이면 가르치셨습니다. Nang nagkatipon ang napakalaking bilang ng mga tao, nagturo si Jesus sa kanila. 그 가르치시는 내용이 바로 구원의 길을 가르치셨어요. At ang nilalaman ng tinuro niya ay ang daan ng kaligtasan. 일단 한국 성경에는 도를 가르치시다 그랬는데 말씀을 가르치시다, 로고스를 가르치시다 이런 대목으로 이제 번역이 됩니다. Sa salin nga ng itinuro ng Panginoon Jesus ay sa Biblia, ito yung salita na sinasabi. 성경 전체의 핵심은 바로 이 구원의 길이 성경 전체의 핵심입니다. Dahil ang sentrong mensahe ng kabuuan ng Biblia ay ang daan ng kaligtasan. 구원의 길 이름이 그리스도예요. At ang pangalan ng daan ng kaligtasan ay si Kristo. 그리스도로 하나님이 육신을 입고 오셨는데 그분이 예수 그리스도입니다. Ang Diyos na nagkatawang tao, siya ay si Jesu Kristo. 그러면 거기에서 모든 문제가 끝나버리는 거죠. At doon natapos lahat ng problema. 자, 그러면 사람의 문제는 어디에서 왔습니까? Asan nga ba nagmula ang mga problema ng tao? 우리가 창세기 1장, 2장에 보면 에덴 동산에서는 아무런 문제가 없었어요. Kung titingnan natin sa Genesis chapters 1 at 2, walang anumang problema ang tao. 근데 에덴 동산에서 무슨 문제가 발생했습니까? Pero anong klaseng problema ang dumating sa hardin ng Eden? 그게 창세기 3장 1절로 6절이에요.
Ito yung Genesis 3, 1-6 na problema. 하나님의 창조 언약을 버려버리고 마귀의 거짓말을 붙들었어요. Ang tipan na paglikha ng Diyos ay itinapon ng tao at pinanghawakan ng kasinungalingan na Diablo. 그 결과 창조 질서가 깨져버리고 아담과 아담 안에 있는 모든 사람은 육신에 잡혀 마귀의 노예로 전락해버렸습니다. Bilang resulta ay nasira ang prinsipyo na paglikha ng Diyos, nahulog ang tao sa kapangyarihan ng Diablo. 그 정령 죽으리라 하신 말씀 그대로 영원한 지옥 형벌을 선고받았어요. At nang sinabi sila'y tiyak na mamamatay, ito'y sentensya ng kaparusahan sa impyerno. 사람은 영원한 존재입니다. Ang tao ay walang hanggang nilalang. 또한 영적 존재입니다. At siya'y spiritual na nilalang. 하나님의 말씀을 붙들고 사는 하나님과 같은 하나님의 형상입니다. At siya'y larawan ng Diyos na gumagawa ng gawain ng Diyos. 근데 문제는 마귀의 거짓말을 붙들고 하나님의 말씀을 버려버린 거예요. Pero ang problema, pinanghawakan ng tao ang kasinungalingan ng Diablo at itinapon ang salita ng Diyos. 그 결과 창조 질서가 깨져버리고 인간에게 또 모든 문제가 발생한 겁니다. Kaya't ang resulta ay nasira yung pagkakaayos na nilikha ng Diyos at dumating ang problema sa bawat tao. 그래서 하나님이 거기에서 구원받을 수 있는 구원의 길 그리스도를 약속하셨어요. Kaya't ipinangako ng Diyos ang daan ng kaligtasan mula sa problemang ito, siya si Kristo. 그래 그리스도께서 하나님 만나는 길, 우리 모든 죄를 해결하신 제사장, 왕 중의 왕, 마귀의 일을 멸하신 왕 중의 왕으로 오신 것입니다. Hanapin ni Yesu Kristo nga siya ang daan para makatagpo natin ng Diyos. Siya ang propeta, siya ang nagpatawad na ating kasalanan bilang pari at siya rin naman ang nagwasa sa gawa ng Diablo bilang hari. 여러분은 이 복음을 이제 구원의 길을 알고 있죠. Alam na natin ang daan ng kaligtasan, hindi ba? 근데 지식으로 알아서는 안 돼요. Pero hindi dapat na hanggang kaalaman lang ito. 이건 사실입니다. Ito'y katotohanan. 지금 이 땅과 저 하늘이 없어진다 할지라도 이 복음은 사실이에요. Mawala man ang kalupaan ang mundo, ito ang katotohanan, ang mabuting balita. 근데 이 복음을 지식으로 붙들면요, 문제에 매여 내가 그 문제에서 벗어날 수 없고 노예 생활을 하는 거예요. Pero kung pangahawakan mo lang bilang kaalaman ng mabuting balita, matatali at maalipin ka ng iyong problema. 그 예수께서 전도하시듯이 우리도 이제는 그 문제를 안고 이 불행 속에 운명에 매여 사는 사람들에게 이 복음을 전하기 위해서 전도하기 위해서 나가는 겁니다. Kaya nga nagpatuloy ang Panginoon Hesus para ebanghelyohan yung mga tao na sila ay nakakulong o nakatali pa rin sa kanilang mga problema. 전도할 때 우리는 이 사실을요, 구원의 길을 붙들고 사람들이 지금 어디에 매여 있는가를 확실히 알고 나가는 거예요. Kaya sa ating pag-eebanghelyo, dapat na alam natin ano ba yung mga problemang tumatali sa mga tao. 그럼 간단하잖아요. 마귀에 전부 매여서 세상의 종노릇하며 쏘가 살고 있구나. Napakasimple makikita natin, sila ay gapos ng Diablo at gapos ng mundo na ito. 그들이 벗어날 수 있는 유일한 길은 그리스도 예수님을 구주로 영접하여 주인으로 모시는 거예요. At ang natatanging daan para sila'y mapalaya o mailigtas ay ang daan ng kaligtasan ng Panginoon Jesucristo. 그러면 이 복음 그리스도 구원의 길 이 복음을 가지고 이제 가는 우리는요. 내가 가는 게 아니에요. 하나님이 나를 보내신 거예요. At ang mabuting balita, ang Panginoon Jesucristo, tayo pinadala ng Diyos para dito. 그래서 하나님이 당신을 사랑하사 나를 당신에게 보내셨습니다. 말하는 게 지금 첫 번 1번이에요. Kaya pinaka-pangunahin sa lahat, sasabi natin sa mga tao na mahal sila ng Diyos at pinadala tayo ng Diyos sa kanila. 그러면서 함께 가는 사람과 함께 그 집에 들어가기 전에 그 집과 그 사람을 속이고 도적질하고 멸망시키고 있는 더러운 원수악한 마귀와 악령들을 먼저 그리스도 이름으로 결박해 버리는 거예요. Kaya't una ay tinatalian natin yung kapangyarihan ng kadiliman o ng masamang spirito na gumagapos dun sa tao na yon. 그러면 둘이 가서 만났으면 한 사람은 이제 복음을 구원의 길을 전하고 한 사람은 이제 흑암을 결박하며 기도하는 거예요. Kaya kung dalawa kayo sa isang team na humayo, ang isa mag-eebanghelyo at ang isa naman ay mananalangin para talian ang kapangyarihan ng kadiliman. 그 구원의 길을 전해 보면 그가 알아듣고 이 아멘 되어지는 그런 얼굴 모습이 보이면 하나님이 역사하시는 거예요. Sa pagbabahagi mo na daan ng kaligtasan, kung makikita natin sa aura ng tao na siya ay nakahandang tumanggap sa Panginoon. 근데 구원의 길 메시지를 전하는데 안 먹힌다. 그럼 아직 시간표는 아니에요. Pero kung wala yung pagtugon ng tao, maaaring di pa niya time schedule.
그래서 이번 이 캠프를 통해서 여러분이 영적 이 제사장으로 현장에 나갈 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya't nawa sa darating natin na evangelism camp sa paghayo sa field ay maging mga espiritual na pari tayo. 마가복음 1장에서 예수님께서는 귀신 들린 자를 고치시고 나병한 자를 낫게 하신 후에 아무에게도 너 나았다는 말을 하지 말라고 그랬어요. Dito sa Kapitulo 1 ng Marcos, nang pinagaling ni Jesus ang isang inaalihan ng masamang spirito at isang ketongin, binili niya sa kanila na huwag sabihin kanino man. 근데 나병에서 치유받은 그 사람은요, 나가서 자기가 나병 환자였는데 이렇게 예수님을 통해서 낫게 되었다고 많이 전파해서 널리 퍼지게 하였어요. Ngunit ang ketongin ay humayo at pinagkalat niya ang balita na siya'y pinagaling ni Jesus sa kanyang sakit. 예수님은 분명히 아무에게도 말하지 말라고 그랬거든요. Malinaw na sinabi ni Jesus na huwag niya sabihin kanino man. 왜 그랬을까요? Bakit kaya? 인간의 문제, 이 나병의 문제, 여러 가지 모든 문제의 근원이 뭔지 알고 이제 구원의 길을 붙들어야 치유받을 수 있는 그리스도를 붙드는데 무조건 이 병에서 내가 나았다 이러면요 사람들이 전부 오해를 하고 내 문제 해결을 위해서 뭔가 나오는 거예요. Una na dapat munang malaman ng tao ano ba yung sanhi o pinagmula ng problema na ketong at ano yung solusyon para dito. Di sa narinig nilang napagaling siya at isipin lang nila na malulutos yung problema namin kapag nakilala namin si Jesus. 그래서 그 결과 각색 병든 자들, 뭐 어려운 자들이 너무나도 많이 몰려들기 때문에 예수께서는 그 동네 가버나움에 계시기가 어렵게 됐어요. Kaya nga naging resulta, napakaraming mga may sakit ang lumapit sa Panginoong Jesus na naging mahirap na sa kanyang manatili sa Kapernaum. 그래서 그들을 피하여서 바깥 한적한 곳에 계시다가 오늘 본문 1절 말씀이에요. 수일 후에야 들어오시게 된 거예요. At kaya nga umiwas siya at pumunta siya sa isang hiwalay na lugar at ayon sa binasa natin kanina pagkatapos ng ilang araw tsaka siya bumalik. 주께서 이 땅에 오신 목적은요. 돈을 벌게 해 주시기 위해서 병을 고쳐 주시기 위해서 그렇게 오신 게 아니에요. Ang dahilan ng pagparito sa mundo ng Panginoon ay hindi para lang magpagaling ng sakit o para kumita ng maraming pera mga tao. 하나님의 언약을 버려버리고 마귀의 거짓을 붙든 아담과 함께 모든 사람은 모든 문제에 얽혀 살게 돼 있어요. Nakita natin na kabilang kaedan na napakarami mga tao ay namumuhay sa iba't ibang mga problema. 근본 해결은 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시는 거예요. At ang pangunahing solusyon ay ang pagtanggap nila sa Panginoong Hesukristo. 예수께서는 그 근본을 해결해 주시기 위해서 오셔서 그리스도의 일을 하시고 전도하시기 위해서 오신 거예요. At para sa pag-eebanghelyo, para ganapin ang gawain ng pagiging Kristo at dutasin ang pangunahing problema na ito, kaya naparito sa mundo ang Panginoon. 그래서 첫 번째 예수께서는 가장 먼저 구원의 길을 가르치셨어요. At sa unang punto, pinakauna tinuro ni Jesus ang daan ng kaligtasan. 아담과 함께 하나님의 말씀을 버려버리고 마귀의 거짓을 붙들고 멸망 속에 빠져버린 모든 사람들에게는 예수께서 그리스도의 복음을 그들에게 전하신 거예요. At sa napakaraming mga tao na nahulog sa kapahamakan dahil sa paghawak sa kasinungalingan ng Diablo, ay pinahayag ni Jesus ang salita ng Diyos. 그래서 우리에게 필요한 하나님의 말씀의 핵심은요. 본래 인간은 어떤 존재였냐? 근본 문제가 무엇이냐? 하나님께 세우신 유일한 해답 그리스도 언약을 붙들어야 돼요. Kaya yung pinakasentro na salita ng Diyos na kailangan natin ay ano bang kalagayan ng orihinal na tao, ano ang pangunahing problema, at ano ang tanging solusyon na tinatag ng Diyos, ang tipan ni 그래서 Kristo. 구원의 길이 선포되어지지 않는 설교는 이 기독교, 그리스도교의 설교가 아니라고 말씀했어요. Kaya ang sasabi natin na hindi kristyanong mensahe kapag sa sermon o mensahe walang daan ng kaligtasan. 멸망 속에 빠져 있는 인간들에게요. 수만 가지 문제가 덮치는 것은 당연한 거예요. At natural lamang sa mga taong nahulog sa kapahamakan na ito, yung libo-libo mga problema. 누구나 문제 없는 사람이 없어요. Walang tao na walang problema. 그래서 귀신 들린 자, 나병 환자가 치유받았다는 소문을 듣고요. 사람들이 열광하여 몰려든 겁니다. Kaya namabalitaan ng mga tao na napagaling yung inaalian ng masamang spirito, yung ketongin, ay talagang sila ay
andun yung kanilang excitement. 그래서 그 12 제자들에게도 베드로가 예수는 그리스도심을 고백했지만은 내가 그리스도임을 아직 아무에게도 말하지 말라고 샤타마우스를 시킨 거예요. Kaya nga, ibinili ng Panginoon na wag muna magsalita at itikom muna nila yung bibig. 예수께서는 이제 그 사람들의 열풍이 가라앉기를 기다리시고 다시 가버나움에 들어오셔서 모든 각 사람이 알아야 할 구원의 길, 말씀, 로고스를 가르친 거예요. At ang Panginoong Jesus nga matapos ang ilang panahon at sa pagbalik niya sa Capernaum, itinuro niya uli ang daan ng kaligtasan, ang salita ng Diyos. 그 내용이 2절입니다. Ito yung nasa talatang 2. 이스라엘 사람이면요. 누구나 어린 아이 때부터 창세기 1, 2, 3장은 기본으로 가르치는 거예요. Sa mga Hudyo, Israelita, mula pagkabata pa lamang, ay itinuturo na pangunahin sa kanilang Genesis 1 at 2. 그래서 세례 요한의 주된 메시지나 예수님의 첫 메시지가요. 회개하라, 천국이 가까이 왔느니라. Kaya yung pinaka-mensahe ni Juan Bautista ay magsisi na kayo sapagkat nalalapit ng kaharian ng langit. 뭘 회개합니까? At saan ba dapat magsisi? 오늘날 기독교 심지어 파스톨들도 이 회개하라는 말을 지금 못 알아듣고 있는 사람이 많아요. Ngayon napakarami na rin mga pastor hindi maunawaan ang salitang pagsisisi o repentance. 물론 자범죄도 회개해야 되겠죠. Dapat din tayo magsisi sa ating mga personal na kasalanan. 그러나 근본 원죄에 빠진 나를 회개하고 예수 그리스도를 구주로 모시는 것이 가장 첫 번째예요. Pero yung pinakauna sa lahat ay pagsisisi mula sa pangunahing problema at pagtanggap sa Panginoon Kristo. 근데 이스라엘이 이걸 잊어버렸어요. Pero ito ay nabitawan ng mga Israelita. 그리고 이방에 우상을 붙들었어요. At pinangawakan nila yung mga Diyos-Diyosan na mga pagano. 그러면서 망해버린 것입니다. Kaya sila napahamak. 여러분, 이 창세기 1장, 2장은 천지 창조, 본래 인간의 모습을 확실하게 보여주셨어요. Sa Genesis chapter 1 at 2, malino na itinuturo ang orihinal na tao. 창세기 3장은 이제 인간의 근본 문제 3장 1절로 6절 아니요. 유일한 해답 창세기 3장 15절입니다. Genesis 3:1-6, ano ang pangunahing problema? At sa verse 15, ano yung tanging solusyon? 그래서 아담으로부터 모든 각 사람이 근본적으로 붙들어야 할 기본적인 말씀이 이거예요. Kaya ito yung mga pangunahing salita na dapat panghawakan ng bawat isa mula pa lang kay Adan. 이 내용이 선포되지 않으면 그건 전도도 아니요. 설교도 아니에요. At hindi natin matatawag na pag-ebanghelyo o mensahe, simbahan kung wala ang nilalaman nito. 그래서 하나님이신 예수께서 그리스도로 오셔서 모여든 많은 무리들에게요. 바로 이 말씀을, 이 도를 전하셨어요. Kaya nga na magkatipon ang malaki bilang ng mga tao, ito yung unang ipinahayag ni Jesus sa kanila. 그래서 아담으로부터 아브라함과 온 이스라엘에 이르기까지 어린 아이 때부터 들어왔던 기본이 창세기 1장부터 3장 내용입니다. Kaya mula pa lang kay Adan, kay Abraham, makita natin yung pangunahing nilalaman na Genesis 1 hanggang 3 na naririnig mula pagkabata. 예수께서는 이 근본을 다시 말씀하시며 당신 자신이 성육신하신 그리스도의 힘을 보이신 거예요. Muli na itinuro ng Panginoong Jesus ang mga ito at ipinakita niya rin na siya yung nagkatawang tao. Na si 성경에서 Kristo. 말하는 믿음은 이 기본을 알고 회개하여 예수님을 그리스도로 모신 것을 믿음이라고 그래요. Kahit ang pananampalataya na sinasabi ng Biblia, ibig sabihin una, alam mo yung mga pangunahing bagay na to. Pangalawa, may pagsisisi ka. At pangatlo, pagtanggap kay Jesus bilang Kristo. 그러면 두 번째로요. 이 기본을 예수께로부터 듣고 아멘하여 영접한 사람들이 중풍병자를 전도하여 예수께로 데려왔어요. At ikalawa, yung mga nakapakinig ng mensahe ng Panginoon o na ebanghelyohan niya, sila yung nagdala sa isang lumpo kay Jesus. 여러분 사람이 살다 보면요. 젊었을 때도 중풍에 걸려 전혀 움직이지 못하고 누워있는 사람들이 많아요. Maraming mga kaso ng pagiging lumpo mula pagkabata pa lamang at hindi talaga makatayo o makalakad. 친구 중에 이런 사람이 있어서요. 3절, 4절에 보니까 이 네 사람이 한 중풍병자에게 복음을 전하고 그를 나도 그럼 예수님 믿고 싶다. 그래서 그를 상에 눕히고 네 사람이 메어서 데리고 왔어요.
Makita natin sa mga talatang 3 at 4 na may 4 na kataong nag-ebanghelyo sa isang paralitiko o lumpo at nang nagpa siya ito na nais siyang tumanggap na nampalataya sa Panginoon, dinala niya sila. 그러나 예수께로 가는 길이요. 구원의 길로 들어서는 길이 그렇게 쉬운 일은 아니에요. Dinala nila siya, ngunit hindi ganun kadali na malapitan ng Panginoong Jesus noon. 그 사람들이 너무 많아서요. 예수께로 들어갈 수가 없어요. Dahil napakaraming mga tao na haharangan maging ang pintuan. 아마 이제 대부분 필리핀 사람들은 착하기 때문에 이 자리에서 포기할 수도 있겠죠. Dahil mababait yung mga Pilipino, maaari ko sila nandun, ay sumuko na lang sila. 근데 이 네 친구들은요, 포기하지 않았어요. Pero itong 4 na katao, hindi sumuko. 그들은 이제 옥상으로, 계단을 통해서 옥상으로 올라갔어요. 이스라엘 집은 위에가 이제 운동장처럼 넓은 옥상으로 돼 있어요. At sa disenyo ng mga bahay doon sa ng mga Israelita, meron silang silid itaas at doon umakyat itong mga 4 na katao na ito. 요즘처럼 세멘 콘크리트로 돼 있는 것이 아니었기 때문에 그 옥상으로 올라갔어요. 지붕에 구멍을 내서 예수님 앞으로 병자를 이제 그 상을요 줄에 매 가지고 병자를 예수님 앞으로 달아 내렸어요. At dahil hindi naman konkreto katulad ngayon ng mga bahay, ang bahay noon ay tinanggalan nila ng bubungan yung bahagi na nakatapat sa Panginoong Jesus at doon nila ibinaba yung higaan ng lumpo. 아마 보통 같으면요 이게 뭐 큰 일 날 일 아니요. 나무 집을 부시고 이제 집회를 방해하고 이런 이제 나쁜 행동일 수도 있어요. Maaring ito ay maging maling pagkilos nila dahil sinira nila yung bahay ng ibang tao o sila ay gumawa ng parang eksena doon ay binaba nila yung lumpo. 근데 이 네 사람이 네 친구가 보인 행동은요. 그리스도를 붙들어야지 이제 이 중풍병에 걸린 이 친구가 구원을 받고 중풍병도 나을 수 있다는 이 간절하고 절박한 마음이 이제 거기에 나타난 거예요. Ngayon dito ay makikita natin sa ginawa ng 4 na katao na ito na talagang paintib yung pananampalataya nila at desperado sila na mailapit ito kay Kristo para maligtas at mapagaling. 그들은 어떻게든 이 친구 중풍병자를 예수님 앞으로 나아가게 하고 싶은 마음뿐이었어요. At andun yung pagnanais nila sa puso mailapit nga ang paralitikong ito. 근데 여러 가지 장벽이 많았지만 그들은요 무리를 해서라도 이제 예수님께 내려보낸 거예요. At sa maraming hadlang man at napakaraming bilang ng tao, ito yung parang ginawa nila para mailapit siya. 여러분 알듯이 소경 바디메오도요 눈 멀었지 사람들 많지 예수님께 나아갈 수가 없기 때문에 소리 질렀잖아요. Tulad ng kilala nating bulag na si Bartimeo na hindi makalapit mismo kay Jesus, kung kaya't sumigaw siya ng sumigaw. 12의 혈루증 앓던 여인도 예수님께 나아갈 보려고요. 잘못하면 돌 맞아 죽어요. 근데 그 무리 군중을 해치고요. 예수님의 옷자락을 만졌어요. Maging yung babae na 12 taon nang dinudugo, kung lumapit siya kay Jesus, maaari siyang batuhin hanggang mamatay siya. Ngunit hindi niya inalintana yun. 세관장 삭개오도 마찬가지예요. 키가 너무 작았어. 거기다가 이제 사람들이 너무 많았어. 그래서 나무 위에 올라가서요. 예수님을 바라봤어요. Maging si Zaccheo na mababa ang kanyang ang taas. Ngunit makita natin umakyat siya doon sa puno dahil sa dami ng mga tao para makita niya si Jesus. 이 사람 누구에게나 예수께 나아가려면요. 이런 장벽들이 있게 돼 있어요. Sa ganun din naman, napakarami mga humahadlang sa bawat tao para lumapit kay Hesus Kristo. 그래서 전도하러 갈 때 이제 사람들 이 전도 대상자들 만나면요. 이런 장벽들이 나타나서 그 이제 잘 안 되는 경우가 있어요. At makikita rin natin dito na maaring may mga iba't ibang pamamaraan na hindi nararapat. 이때 단번에 포기하고 그럼 다음에 봅시다 하고 가버리면 안 돼요. 일단 그리스도 이름으로 흑암을 결박하고 다시 한번 옥상에 올라가 지붕을 뜯어 구멍을 내더라도 이제 한번 시도를 해보는 거예요. At sa napakarami mga paghadlang, sa halip na sila'y sumuko, ay humanap sila ng pamamaraan sa pamamagitan nga ng pagbutas doon sa bubungan. 그 중풍병자의 네 친구들은요. 무리한 방법을 사용한 듯 했으나 온 힘을 다하여 친구를 예수 그리스도 앞으로 달아내렸어요.
na ang pamamaraan man na ito ay tila hindi nararapat, ngunit sinikap ng apat na ito na mailapit ang lumpo kay Hesukristo. 사람의 중심을 보시는 예수께서는요, 그들의 믿음을 보셨어요. 아, 예수가 그리스도이심을 알고 붙들고 이 친구도 구원받아야 됨을 이제 알고 지금 내려보낸 거예요. At nakita ni Jesus yung puso ng mga tao na may pananampalataya sila na si Jesus ang Kristo at andun nga na nais nilang mailapit sila sa kanila. 그럼 예수님 앞으로 달아내렸던 그 중풍병자 그 친구는요, 예수님 이렇게 보는 순간 그냥 뭐라고 했겠지요. 예수님이 그리스도이심을 제가 믿나이다. 저를 불쌍히 여겨 주옵소서 눈으로라도 말했을 거예요. Maring makikita natin dito na maring pinahayag ng tao na to, Panginoon Jesus, niniwala ko na ikaw ang Kristo at nais kita na tanggapin sa aking buhay. 그래서 예수께서 그들의 믿음을 보시고 소자야, 네 죄사함을 받았느니라 하고 선포하신 거예요. Kaya nakita ni Jesus yung pananampalataya nila at sinabi, napatawad na ang inyong mga kasalanan. 먼저 죄사함을 주시고 그 중풍병을 치유시켜 주신 거예요. Una na binigyan sila ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan at pinagaling ang kanyang karamdaman. 근데 그 현장이에요. 세 번째, 복음의 기본도 구원의 길이 뭔지도 깨닫지 못한 이 서기관들이요. 이제 성경을 이용해서 좀 높은 자리에 앉아 살아요. At ikatlo, makikita rin natin sa lugar na iyon, may mga Saduseo o tagapagturo ng kautusan na hindi naman naunawaan yung pangunahin ng mabuting balita. 바로 그 현장에 그 서기관들이요. 바리새인 서기관들이 예수님 이제 앞에 앉아 있어요. At ito yung mga nasa posisyon dahil ginagamit nila yung Biblia. At sila sa tagpo na to, nasa harapan ni Jesus. 아니 이게 지붕이 이제 뜯겨가지고 병자가 내려와서 예수님과의 그 만남을 그 현장을 보면서 예수께서 네 죄사함을 받았느니라 그러니까요. 이들이 그 생각이요 꼬여가지고 이상한 생각을 했어요. At makita nga natin nang naibaba na yung lumpo mula doon sa bubong at sinabi ni Jesus sa lumpo na yun, napatawad na ang iyong mga kasalanan, iba yung pagkaunawa nila. 아니 죄사함의 선포는 하나님 나라의 사역에 있어서 하나님의 아들 예수 그리스도의 이게 죄사함의 권세가 있다는 점을 지금 예수께서 보이신 거예요. Dito sa pagpapahayag na to, pinakita ni Jesus yung sa pagdedeklara niya ng kapatawaran ng kasalanan na siya ang anak ng Diyos. Sa Jesucristo na may autoridad para magpatawad ng kasalanan, ito yung ministeryo ng kaharian ng Diyos. 모든 각 사람의 죄 문제 해결은 예수께서 이 땅에 오신 가장 중요한 이유예요. Ito yung pinakamahalagang dahilan bakit si Jesus ay naparito sa sanlibutan para 근데 이 sa 복음을 말하는 이 하나님의 말씀인 이걸 이용해서요. 기득권을 누리고 있는 이 서기관이나 바리새인들이 지금 이 복음에 반대되는 세력으로 지금도 있어요. para sa kapatawaran ng kasalanan. Ngunit gayunpaman, itong mga tagapagturo na ito, mga eskriba, ay ginagamit nila yung salita ng Diyos o mabuting balita sa kabaliktaran. 이들은 지금 예수님이 자기들의 자리를 위협하는 인물로 생각하면서 그 현장에 이제 앉아 있는데요. 오, 예수 이 젊은이가 감히 신성 모독을 하고 있네? 하고 이렇게 생각을 한 거야. At dahil sa kanilang kaisipan na maaring panganib si Jesus sa posisyon nila, ay doon ay inisip nila na siya ay lumalapas tangan sa Diyos. 제 사함의 선언은 오직 하나님만 할 수 있는 것인데 이런 선언을요. 이 젊은 나사렛 저 목수 출신 이 젊은이가 이걸 지금 제 사함을 받았느니라 그러니까 하나님을 모독한다고 생각한 것입니다. Iniisip nila na tanging Diyos lang makakapagpahayag ng kapatawaran ng kasalanan. Pero sino ba tong kabataan na to na anak ng isang karpintero na taga dun sa Nazaret nagpapahayag ng kapatawaran ng kasalanan? 지금도 이 성경을요 나중심으로 보며 육신으로 해석하는 사람들이 많아요. At maging gayon, napakaraming mga nagpapaliwanag dito sa physical na pagpapaliwanag o kaisipan. 예수께서 이런 생각을 아시고요 그들에게 질문하셨어요. Kaya nga, dahil alam ni Jesus yung kaisipan nila, tinanong niya sila. 이 중풍병자에게 네 죄사함을 받았느니라 하는 말과 일어나 네 상을 가지고 걸어가라 하는 말 중에 어느 것이 쉽겠느냐 물었어요. At tinanong nga sila ni Jesus, ano bang mas madaling sabihin sa tao na to, napatawad ng iyong mga kasalanan, o kunin mo, higaan mo, tumayo ka at umalis? 이 두 가지 다 하나님 외에는 할 수 없는 일이에요. Ang dalawang kapahayagan nito ay hindi maaring gawin
maliban ang Diyos ang gagawa. 이 제사함을 선포하신 예수님께서는 이 중풍병자의 치유를 제사함의 표적으로 사용하셨어요. At ginamit ka ni Jesus bilang tanda ng kapatawaran ng kasalanan ng paralitiko na to ang pagpapagaling sa kanya. 일어나 네 상을 들고 걸어가라 명하신 거예요. At sinabi niya sa tao na ito na tumayo ka, damputin mo iyong higaan at umuwi ka. 그 자리에서 예수께서는 자신이 제사함의 권세를 가지신 하나님의 아들 그리스도이심을 보이신 거예요. Ito'y pinakita ni Jesus na siya ang anak ng Diyos na may autoridad, may kapangyarihan magpatawad ng kasalanan. 이처럼 오늘의 결론, 예수님은 창세기 3장 15절 언약대로 성육신하신 하나님이십니다. Kaya sa ating konklusyon, katulad ng sinabi sa Genesis 3:15, si Jesus ang Diyos na nagkatawang tao. 예수님의 제4함의 선언이 정당하려면요, 예수께서 하나님과 같은 분이시거나 하나님으로부터 제4함의 권세를 받은 분이어야 돼요. At makita natin dito na dapat ang magbigay ng kapahayagan ng kapatawaran ng kasalanan, dapat na siya ay Diyos at may autoridad siya mula sa Diyos. 예수께서는 자신을요, 성육신하신 인자라고 칭하시며, 사람으로 성육신하신 인자라고 칭하시며, 선지서를 통해서, 구약을 통해서 예언된 인자 같은 이가 바로 자신이심을요, 마가복음 1장 1절부터 말씀하셨어요. Sinabi ni Jesus o tinawag niya ang sarili niya na nagkatawang tao, na anak ng tao. At sinabi niya rin dito sa Marcos 1:1 na siya ang anak ng Diyos. 그래서 Na inihula ng mga propeta. 죄에 빠져서 세상의 임금 마귀의 세력에 매인 우리에게 하나님의 나라는 제4함의 은혜와 함께 임하게 되는 거예요. Kaya sa atin na nahulog sa kasalanan at nakatali sa kapangyarihan ng Diablo na naghahari sa mundo na to, ang kaharian ng Diyos ay dumating sa atin sa biyaya at kapatawaran ng ating mga kasalanan. 그래서 예수께서 먼저 중풍병자를 치유하신 게 아니에요. 먼저 제4함을 선언하시고 제4함의 사역이 바로 그리스도의 이 본질 사역임을 보이시며 치유하신 거예요. Ito yung dahilan bakit hindi agad kagalingan ng sakit, kundi idineklara muna ng Panginoon yung kapatawaran ng kasalanan. Ito yung kinakailangan o yung diwa ng pagiging Kristo niya. 그래서 사람들로 하여금 자신이 메시아라는 사실을 깨닫도록 하시기 위해서 중풍병자도 치유하신 것입니다. Kaya sa pagpapagaling ng lumpo, ito ay upang ipaunawa sa mga tao na si Jesus, siya ang Mesyas. 예수님은 항상 수만 가지 여러 문제들에 매여 흑암에 매인 우리를 불쌍히 여기시는 거예요. Palaging andun ang habag ng Diyos sa mga nakatali sa iba't ibang problema o nakagapos sa kadiliman. 그래서 10절에요. 알게 하려라고 이제 기록된 이 헬라어 원문은요. 오이다라는 말, 오이다. Dito nga sa talatang Gs, makikita natin yung salitang alam o sa Griegong salita ay oida. 이는 들어서 조금 아는 지식 수준이 아니고 추워도 털끝만큼도 의심하지 않고 아멘 하여 아는 것을 의미해요. At yung binanggit nga rito, upang malaman ninyo, hindi ibig sabihin na may mga pag-aalinlangan kayo, kundi may katiyakan kayo na alam yung bagay. 더 깊게 말하면 지금까지 내가 나의 주인 노릇한 게 원죄구나. 이제 이걸 회개하고 예수 그리스도를 나의 구주로 주인으로 나의 1인칭으로 영접하는 거 이게 안다, 믿는다예요. At may katiyakan na amen ang sagot mo, naunawaan mo na ang pangunahing problema mo ay ang pagkaiwalay sa Diyos at tanging solusyon na hitipan ni Kristo sa Genesis 3:15. 예수께서는 우리 죄를 대신 지시고요. 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하사 단번에 영원한 구원의 길을 열어주신 거예요. Ang Panginoon nga, sa halip na tayo, siya ang napako sa krus, namatay at muling nabuhay para sa ating kasalanan at binuksan ng daan ng walang hanggang kaligtasan, minsanan para sa ating lahat. 구원의 길 말씀이 선포되어지면요. 성령께서 역사하시고 믿을 자는 믿는 거예요. Sa pagpapahayag natin ng daan ng kaligtasan, kumikilos ang banal na Espiritu upang manampalataya ang mga tao. 설득시키려고 애쓸 필요 없어요. Kaya't walang dahilan na ipagpilitan natin ito. 믿을 자는 대강 말해도 믿는 거예요. Dahil kahit bahagya mong ipahayag, ang mananampalataya ay mananampalataya. 그래서 본문의 중풍병자를 향한 제4함의 선포는요. 모든 믿는 자를 향한 제4함의 선포가 되는 거예요. Makikita natin yung pinahayag doon sa lumpo na ito. Ito'y deklarasyon ng kapatawaran ng mga kasalanan ng lahat.
이후에 이 복음을요 계속 전하시기 위해서 예수께서는 다시 바닷가에 나가 큰 무리를 가르치셨어요. At para patuloy na magpahayag na ebanghelyo, si Jesus ay pumunta sa tabing dagat at nagturo din sa napakaraming tao doon. 이 가르치신 내용이 구원의 길이에요. At ang nilalaman na tinuturo niya, daan ng kaligtasan. 그러면서 이제 그것을 떠나 지나가시던 중에 세관 앞에 앉아 있던 세리 레이라고요. 마태가 이제 레이입니다. 를 제자로 부르셨어요. At sa kanyang paglalakad ay nakita niya at tinawag itong si Levi o si Mateo na isang maniningil ng buwis. 그 당시 세리들이나 이런 사람은요 유대인이긴 하지만 로마에 빌붙어 가지고 세금을 많이 뜯어서 자기들이 착복하고 정해진 세금을 로마에 내고 이 유대인들이 제일 미워하는 사람이었어요. At di lamang mga Hudyo, ando din yung mga Romano na naniningil ng buwis para ito ay ibalik nila sa Roma. Ito yung pinakaayaw ng mga Hudyo. 그 세리 보기를 문둥병자 보듯이 좀 부정하게 여겼어요. Kaya makikita natin dito na kanilang nadlangan ng mga ito na sa mga sinagoga ay pumasok. 그런 세리들과 예수님이요 이제 마태의 집에서 큰 잔치에 함께 참여한 거예요. Ngayon sa kabila nito, na si Mateo o si Levi ay isang maniningil ng buwis, nagkaroon siya ng malaking handaan sa bahay nila at dumalo dun ang Panginoong Jesus. 동족들로부터 멸시당하고 죄인 취급당하던 이 마태, 이 세리를요, 이제 회복시키신 어마어마한 사건이 바로 이 레이를 부른 것입니다. Sa pagtawag nga ni Jesus kay Levi o kay Mateo bilang maging alagad niya, ay makita natin yung pagpapanumbalik ng isang tao na tinalikuran ng kanyang kapwa at tinuturing na isang makasalanan. 이 전도 현장에서 캠프를 해보면요, 이 레이처럼 지체함이 없이 모든 것 포기하고 예수님을 따를 것을 결심한 사람이 나오게 돼 있어요. Sumunod siya sa Panginoong Jesus katulad din sa ating evangelism field para makatagpo tayo ng mga tao na ito na handa nilang ibigay ang lahat para sumunod kay Jesus. 이때 이 바리새인 서기관들이요, 어찌 세리 및 죄인들과 함께 식사하느냐, 이렇게 이제 지적을 하고 나무랐어요. Nagtanong naman ng mga Pariseo at Eskriba, bakit nakikisalo sa hapag ng mga maniningil ng buwis makasalanan si Jesus? 이때 예수께서 그들에게요, 건강한 자에게는 의사가 쓸데없으나 병든 자에게라야 쓸데있느니라. 나는 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 부르러 왔노라 그랬어요. Ngunit ang naging sagot naman ni Jesus sa kanila ay ang malalakas hindi nangangailangan ng manggagamot kundi ang mga may sakit. Hindi ako naparito para tawagin ng matuwid kundi ang mga makasalanan. 그 구원의 길 말씀을 듣고요, 나는 하나님께 반역한 죄인이구나 스스로 인식하지 못하는 자는요, 그리스도 예수님과 아무 상관이 없어요. Sa mga tao, bagamat narinig nila ang daan ng kaligtasan, ngunit wala silang pagtugon o pagkaunawa, pagkilala na sila'y makasalanan, ay walang anumang ugnayan sa Panginoon. 이제 앞으로 여러분은 오직 그리스도로 답을 내시고 오직 전도의 삶의 방향을 맞추시길 바랍니다. Ito mula ngayon, tanging kasagutan sa Panginoon Kristo, ang konklusyon ninyo at direksyon ay tanging pag-eebanghelyo. 필요한 모든 것은 주님이 공급을 하십니다. Lahat ng kailangan ninyo ay susuplay ng Panginoong Jesus. 항상 주님만을 붙들고 임마누엘의 축복을 누리시며 증거하는 여러분 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, lagi niyong panghawakan ang Panginoon at ang pagpapala ng Emmanuel. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 처음부터 끝까지 제 사함을 받는 믿음을 우리에게 허락하시고 우리의 구원을 이루신 주님께 감사합니다. Panginoon, salamat po mula sa simula hanggang sa wakas. Binigay niyo po sa amin ang pananampalataya sa ikmapatawad ng aming kasalanan. Salamat sa kaligtasan. 수만 가지 문제에 얽혀 종노릇하고 있는 모든 세상 사람들을 불쌍히 여기시고 우리를 전도자로 세우심을 감사합니다. Kahabagan niyo nawa yung mga tao na naalipin ng napakaraming mga problema sa mundong ito at gamitin niyo kami bilang tagapangaral ng Ebanghelyo sa kanila. 먼저 우리 각 사람이 오직 그리스도로 답을 내게 하시고 오직 전도의 삶의 방향을 맞출 수 있게 하옵소서. Magkaroon kami ng kasagutan tanging kay Kristo at tanging direksyon ng pag-ebanghelyo. 그래서 우리의 남은 삶이 전도 캠프의 삶이 되어질 수 있도록 축복하옵소서.
Pagpalain niyo kami sa natitirang buhay namin, maging buhay ito ng evangelism camp. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. 아멘.